Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga po, Father. Pakigreet ng ating mga katabi ng magandang umaga with a smile. Napakaganda po ng umaga. Pasalamat tayo sa Panginoon at tayo buhay pa. Kasi kung tayo patay na, wala tayo rito, di ba? So, pasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang binigay niya at lalo na dito sa misa na ito, isama na natin yung mga intensyon natin, yung mga daing natin sa Panginoon para sa ating pamilya at para sa ating mga kaibigan at personal na mga intensyon. Magsimula na tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Ang lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa mga ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagdiriwang namin ito ng Pasko ng pagkabuhay ng anak mo, pinag-alab mo ang pananalig namin sa iyo. Ang kagandahang loob mo sa amin ay lalo mo pang pag-ibayuhin upang maisaloob na mabuti ng lahat ang kadalisayang dulot ng binyag. Ang Espiritong bigay mo sa iyong mga anak, ang dugong dumanak upang kami maligtas sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nang mapalaya na sina Pedro at Juan, sila'y nagpunta sa mga kasamahan nila at ibinalita ang sinabi ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan. Nang marinig ito, sama-sama silang nanalangin sa Diyos. Sinabi nila, "Kayo po ang lumikha ng langit, ng lupa, ng dagat, at ng lahat ng nasa mga ito. Kayo po ang nagsalita sa pamamagitan ng aming nunong si David, na inyong lingkod nang sabihin niya, sa patnubay ng Espiritu Santo, bakit galit na galit ang mga hentil, at ang mga tao'y nagbabalak ng walang kabuluhan? Naghahandang lumaban ang mga hari sa lupa at nagtitipon ang mga pinuno laban sa Panginoon at sa kaniyang hinirang. Nagkatipon sa lungsod na ito sina Herodes at Poncio Pilato, kasama ang mga hentil at ang buong Israel, laban sa inyong banal na lingkod na si Jesus, ang inyong hinirang. Isinagawa nila ang lahat ng bagay na dapat mangyari na itinakda mo noon pa. At ngayon, Panginoon, pinagbabantaan nila kami. Tulungan mo ang iyong mga alipin na maipangaral ng buong tapang ang iyong salita. Iunat mo ang iyong kamay upang magpagaling at loobin mo na sa pangalan ng iyong banal na lingkod na si Jesus ay makagawa kami ng mga kababalaghan. Pagkatapos nilang manalangin, nayanig ang pinagtitipunan nila. Silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at buong tapang na nangaral ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Bakit nagbabalak itong mga bansa na sila'y mag-alsa? Anong kabuluhan ng lahat ng itong binabalak nila?
Mga hari nila ay naghihimagsik at nagkakaisa, na ang Panginoon at ang kanyang hirang ay bakahin nila. Pagsikapan nating tayo ay lumaya sa pagkaalipin at ating igupo ang pamahalaang sumakop sa atin. Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Sa trono ng langit, nagtawa ang poon ng iyo'y sabihin, at sila'y kinutya sa kanilang balak na mahirap gawin. Sa galit ng Diyos, sila'y buong bagsik na pinag-usapan. Sa tindi ng poot, yaong mga hari ay naghihitakutan. At tungkol sa akin ay kaniyang sinabi, sa bundok kong mahal, sa tuktok ng Siyon, aking iniluklok ang haring marangal. Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Ganito ang sabi ng lingkod ng poon na hari ng Siyon. Aking ihahayag ang ipinag-utos nitong Panginoon. Ikaw ang anak kong pinakamamahal at magmula ngayon. Ako namang itong ang giliw mong ama sa habang panahon. Hingin mo sa akin ang lahat ng bansa at ibibigay ko. Anumang narito sa buong daigdig ay magiging iyo. Pamahalaan mo ng kamay na bakal ang lahat ng ito, tulad ng palayok, dugugin mo sila sa mga kamay mo. Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Magsitayo po ang lahat. Aleluya, aleluya. Kayong kay Kristo na buhay ay sa langit nakalaan, upang kay Kristo pumisan. Aleluya, aleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. May isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo na nagngangalang Nicodemo. Isang gabi, siya'y nagsadya kay Jesus. Rabay, sabi niya, nalalaman po namin kayo'y isang gurong mula sa Diyos sapagkat walang makagagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyo maliban sumasa Kanya ang Diyos. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Paano pong may papanganak nang muli ang isang tao kung matanda na siya? Makapapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang ina para ipanganak muli? Tanong ni Nicodemo. Sinasabi ko sa inyo, ani ni Jesus, maliban na ang tao'y ipanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa espiritu ay espiritu. Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo. Lahat ay kailangang ipanganak ng muli. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po muna ng saglit. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kahit na may mga problema, kaya pa rin mag-smile, di po ba? Ingon pa sa Bisaya, madalarag smile. No? Mga kapatid, like Nicodemo sa gospel natin ngayon, puno tayo ng mga pag-aalinlangan, yung doubts, fears, no?
Nagdadalawang isip tayo sa ating pagsunod kay Jesus. Alam nyo naman, pagkatapos nating binyagan, remember, tayong mga Katoliko ay nabinyagan naman, di ba po, sa Espiritu. No? After nung binyag natin, di naman imposible na tayo rin ay makagagawa ng mga maling desisyon. Minsan tayo ay yung tahakin natin minsan ay instead na papalapit sa Panginoon, tayo ay nalalayo sa Kanya dahil sa mga maling desisyon natin. Pinipili natin minsan yung kasamaan or yung hindi kristyanong pamamaraan kaysa sa sumunod tayo sa Kanya. Kaya, salamat sa Diyos, meron tayong kumpisal. Nagbabagong buhay tayo. Nire-renew natin yung ating relationship sa Panginoon, lalo na sa misa, sa tuwing misa. Pero hindi natin maaalis na may mga times talaga tayo nag-aalinlangan at natatakot tayo na talagang sumunod sa kagustuhan ng ating Ama. Mga kapatid, bakit tayo nag-aalinlangan? Siguro dahil nangangahulugan ang pagsunod kay Kristo ng pagtalima sa Kanya. Nangangahulugan ito na tatalikuran natin yung ating mga kasanayang mga gawi, no? Mga nakasanayan na nating mga ginagawa na minsan hindi naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Minsan tayo rin ay nagkakaroon ng confusion, natatakot tayo dahil yung demand talaga ng pagsunod kay Kristo ay pagtalima, lumayo tayo sa kasalanan, sa mga bisyo natin na siyang naglalayo sa atin, sa Kanya. Kaya, following Jesus, may requirement. Akala natin, no? Libre na lang lahat, no? Meron ding responsibility on our part, di ba? Binigyan na tayo ng redemption ng ating Panginoon. On the cross, binigay na niya yung kanyang buhay para sa atin. Libre na tayong pupunta sa langit. Pero akala natin, wala na tayong gagawin. No? Meron pa rin. No? Tayo araw-araw, pipiliin sana natin na sumunod sa Kanya. Pipiliin nating magbagong buhay araw-araw. Kaya nga siguro ang misa natin, everyday, nire-renew natin. Kahit na minsan, nawawala tayo sa landas, no? Every time na nagko-communion tayo, sinasabi natin sa Panginoon, Lord, alam ko makasalanan ako, Lord. Alam ko, Lord, nahihirapan ako, Lord, na sumunod sa iyo, pero andito pa rin ako, Lord. Ito, yes pa rin, amen pa rin. Di ba? Ganon. Kaya, kailangan nating magsakripisyo para sumunod kay Jesus. Meron tayong mga kailangang isakripisyo, yung mga personal na interes, yung pagtingin natin sa buhay na personal lang, no? Hindi natin tinitingnan yung malaking plano ng Diyos para sa buhay natin. Yung malaking misyon na kung saan ipinapakita niya sa atin, ito yung gusto kong para sa iyo na landas. Ito yung misyon mo sa buhay. Pero minsan ayaw natin. Matigas talagang ulo eh. Gusto natin yung gusto natin. Kaya mahirap. Kaya natatakot tayo na pumunta dun sa kabilang ibayo, dun sa pamamaraan ng ating Panginoong Jesus. Following Jesus requires turning away from our own way to God's way. That is why, like Nicodemus, tayo ay nag-aalinlangan, nagdadalawang isip, natatakot. So, we can move over to Jesus' side and live in the light as children of God. Kailangan natin ng sinasabi nila sa mga spiritual writers, spiritual boldness. Kailangan natin ng courage. Kailangan natin ng fortitude. No? Yan ang challenge ng gospel sa atin today.
mga kapatid. Sinasabi ni Jesus sa iyo, huwag kang matakot, ano man ang mga pag-aalinlangan mo sa misyon mo sa buhay, kung saan ka dadalhin ng Panginoon, be comfortable na sa plano ng Diyos para sa iyo. Move on. Huwag manatili sa takot. Ang movement natin, kagaya ni Nicodemus, ay yung movement from fear to love. From fear to trust in Jesus' plans for us. Not our plans, but the plans of Jesus for us. Alam niyo po, may promise ang Panginoon sa iyo. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, yung maligayang lubos talaga, trust Jesus. Kagaya ni Nicodemo, siguro, minsan, nagsisimula sa pag-aalinlangan, pero with spiritual boldness, with that imagination na alam natin, bahala na ang Diyos sa atin, then we can live in the light and joy of being God's sons, God's daughters. Faithful sa mission niya, hindi yung gusto natin. Amen. Sa pamamagitan ng ating binyag, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, tayo ay naging mga anak ng Diyos. Bilang mga tagapagmanang kasama ni Kristo, makalalapit tayo sa ating Ama nang may pagtitiwala. Sasabihin natin, Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ang simbahan sa lupa, naway mabuklod upang maging salamin ng ganap na pagkakaisa ng Santatlo, ang kaisahan ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ang mga bininyagang Kristiyano, naway lumago sa kanilang pamumuhay bilang Kristiyano. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ang mga alipin ng takot, naway maging malaya bilang mga anak ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ang mga walang pananampalataya, naway sikapin nating mahikayat sa pananampalataya at pagpapabinyag. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ang mga kapatid nating namayapa, naway muling mabuhay sa kaluwalhatian ng banal na Santatlo. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa ating Santo Papa Francisco, na tinawag ng Diyos mula sa mundong ito, patungo sa kaniyang kaharian sa langit, tanggapin nawa niya ang putong ng kaluwalhatian at ang gantimpala para sa kaniyang mga tapat at mabuting lingkod. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa lahat ng mga nagpamisa dito sa pambansang dambana ng mahal na ina ng laging saklolo, tupdin nawa ng Diyos ang kanilang kahilingan at kalugdan ang pasasalamat. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Mga kapatid, isama na natin sa ating mga panalangin today, yung ating mga paring Redemptorist ng Manila Vice Province na ngayon ay nagtitipon para sa isang napaka-importanting meeting. Pagdasal po natin silang lahat. Sabihin natin, Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Dinggin mo ang iyong mga anak, Ama, at ito'y pinapanalangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.
Kapuri-puri ka Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming naialay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. This water and wine may we come to share in the divinity of Jesus Christ, who humbled himself to share in our humanity. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa. Ang alak na ito'y para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Manlalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong makamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan upang ang iyong binigyan ng bagong buhay sa pagsampalataya sa iyong ngalan at pagkadalisay noong sila'y binyagan ay makapakinabang sa ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong pinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Sa paghahain ng sariling buhay at sa pagkabuhay ng anak mong mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan at kami pinaghaharian mo'y naging kasambahay. Sa pagkamatay niya sa krus, nalupig ang kamatayan. Sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos sa mahukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung natapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming nagsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Jesse na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo po si Jorge Mario Bergoglio, si Pope Francis, na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y bininyagan, siya'y nakiisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayon siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, yun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat at makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kasama, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng tanang banal na namumuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakakagaling na utos at turo ng ating Panginoong Hesukristo, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo po kaming pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang kami aming pinakikinabangan ng dakilang pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalugan mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Ngayon, magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng makasalanang sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng makasalanang sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng makasalanang sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito si Jesucristo, ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ako ay iyong hawakan sa sugat sa aking kamay, sa paa kong pinakuan, aleluya, panaligan, nang di nag-aalinlangan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong ang aming pakikinabang sa banal na piging ng Pasko ng Pagkabuhay ay patuloy na umiral sa aming kalooban
sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang pagdiriwang ng misa, taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat Alleluia, sa Diyos. alleluia. Alleluia, alleluia.